Hi guys! Welcome na naman sa isang panibagong tutorial video. For today's tutorial video ay tuturuan ko kayo kung paano gumana ang GIF na dinownload nyo through Chrome para magamit natin siya sa ating KINEMASTER. So, pasok! Intro! Isa nga palang trivia, bakit nga ba hindi gumagana yung dinownload nating GIF sa Chrome papunta sa KINEMASTER? Kasi ang KINEMASTER ay nakaprogram siya bilang MP4. So kailangan mong gawing MP4 yung GIF na dinownload mo sa Chrome para gumana siya sa ating KINEMASTER. Pero don't worry guys, tuturuan ko kayo step by step kung paano natin mapapagana ang GIF na dinownload nyo sa Chrome papunta dito sa ating KINEMASTER. Guys, dito na tayo sa ating KINEMASTER. Pero bago yun, papakita ko muna sa inyo na yung GIF na i-download ko o ilalagay ko dun sa dito sa ating KINEMASTer ay hindi pa gumagana. So, ito papakita ko na sa inyo. Yan, lalagay ko yung GIF na dinownload ko sa Chrome. Pakita ko sa inyo na hindi pa siya gumagana. Yan, piplay ko. Yan, hindi pa siya gumagana guys. So, may dapat tayong gawin. Ano nga ba yung dapat natin gawin para maging GIF ang dinownload natin sa Chrome? So, yun guys. Ang gagawin natin para maging video yung GIF na yun ay mag-download tayo ng GIF to video na apps. Pumunta lang kayo sa Play Store nyo at i-type nyo yung GIF to video. Ito yung icon nya. Yan, pindutin nyo yan. Tapos, pindutin nyo yung dinownload nyo na GIF sa Chrome. So, yan. So, gumagalaw siya dyan. Doon kanina sa KINEMASTER, hindi. Iko-convert natin siya ngayon. Ito yung convert. So, antayin lang natin siya ma-convert. Yan, nakalagay na GIF successfully converted. So, yan. Okay guys, once successful na yung na-convert nating GIF, balik na tayo sa ating KINEMASTER. So, mag-add button ulit tayo, 16:9. Yan. Yan, hindi pa siya. Hindi ulit siya gumagalaw. Yan yung una kong ginawa. So, tatanggalin ko yan. Hanapin ko yung GIF to video na folder. Ayan, hanapin yung GIF to video folder. Tapos ilagay nyo yung GIF. Tapos play natin. Yan guys. Nakita nyo, gumalaw na siya. Diba kanina hindi siya gumagalaw yung image na to? Yan, ngayon gumagalaw na siya. So, ganun lang kadali guys. Gumawa. Kailangan nyo lang i-download yung apps na GIF to video. So, see you next video guys. Subscribe, like, and comment. And hit the notification bell na rin para updated ka sa aking mga tutorial videos. Salamat. Peace out. God bless.